Toyota Avanza, ang issue nito ay shift shock reverse. May garalgal na rin yung loob ng transmission pag tumakbo. So, ang nagiging cause noon ay may main drive siyang nabasag. So, ito, running na rin po ang sasakyan. Solve na rin ang problema. So, i-observe na lang to, itakbo-takbo na lang kung totally nawala na ba yung ingay at hindi na babalik yung problema ng sasakyan. Ang ginawa nito, binaba ang transmission, binuksan, nagpalit ng main drive. Then, solve na ang problema niya, yung shift shock sa reverse at grinding sound sa loob ng transmission.